Kapag meron kang gustong mastery na isang bagay, aaralin mo lahat ng pwede mong aralin para ma-broaden, ma-improve yung knowledge mo. And then, kukuha ka ng bits and pieces kung ano yung mga makaka-improve dun sa strategy mo. What's up everyone? JC here from Investagrams. Recently, maraming mga nagtatanong sa akin kung ano ba yung mga trading books or stock market books na nakatulong sa progress and development ko as a trader. So, sa video na to, share ko sa inyo and discuss ko kung ano ba yung mga importanteng books na nakatulong sa journey ko. So, game, simulan natin. So, bago natin daanan yung mga libro, bibigyan ko muna kayo ng background. Yung mentality ko kasi as a person, kapag meron kang gustong mastery na isang bagay, aaralin mo lahat ng pwede mong aralin para ma-broaden, ma-improve yung knowledge mo. And then, kukuha ka ng bits and pieces kung ano yung mga makaka-improve dun sa strategy mo. And i-execute mo nang i-execute yan or papracticein mo. Tapos dun mo makikita kung ano ba yung concepts na effective, kung ano yung mga dapat mo pang improve. And endless cycle yan. Up to today, ganun yung strategy ko or yung approach ko sa mga bagay. Kung meron akong hindi alam or may gusto kong aralin na concept, ganun lang. Hanapin mo yung best resource, whether video yan, libro, whether teacher yan, kahit ano. Tapos, absorb mo para kang sponge. Pero, hindi hindi ibig sabihin na kukopyahin mo lang kung anong laman ng isang theory or libro. Diba? Kailangan i-add mo yung sarili mong flavor, i-add mo kung ano yung sarili mong sitwasyon, and i-fit mo doon kung paano mo ba ma-apply to in your personal scenario. So, ganun yung diskarte ko. So, game. Book number 1. Ito. Pag may nagtatanong sa akin, ito yung lagi yung una kong sinasuggest. So, it's the book, How to Make Money in Stocks by William O'Neill. Yan. Okay, yan. So, ano ba meron sa libro na to? Kaya siya maganda. Paano ko ba nakita yung mga libro? Search mo lang actually sa Google. Top trading books or top stock market books. Lalabas yan. Hindi mo naman kailangan kopyahin lahat, pero makikita mo yung preview nung kada isa. So, doon ko lang na-discover itong mga binabasa ko. So, ito, itong How to Make Money in Stocks, bakit siya yung una kong sinasuggest? Kasi, it gives you the balance of both worlds. Na fundamental analysis, binibigyan kanya ng grasp, tapos pinapattern niya ito with technical analysis. And pinapakita niya na if you combine both worlds plus risk management, yung mga execution tactics and everything, then you can be a super performing investor or trader. Sinasabi niya rin dito na pinakita niya yung criteria or yung behavior ng mga super performing na companies or super performing na stocks. So, ang naalala ko dito is mataas yung revenue sales, consistent. Tapos, EPS growth or earnings growth, constant yan. Tapos, wag ka matatrap sa low PE kasi yung mga stocks na cheap, they may be cheap for a reason. Yung mga super growth stocks, minsan matataas yung PE niyan. Parang 20 PE, papuntang 40 PE, can even go 60 or 80, depende sa trend. So, bakit tumataas yung mga PE nila? Kasi the market is pricing in future growth, not today's growth. Ito yung mga super growth plays. And if yung growth na yun na sundan nung EPS mo, yung earnings per share na growth, kung constant yung company kumita ng, let's say, 20% to 50% quarterly or annual growth, then malaking bagay yun. Tapos nandun yung mga qualitative rin like fundamental, like ano yung produkto nila, sino yung management nila, sino yung leaders nila, may innovative ba sila na ginagawa. Yan yung mga kailangan natin isipin on the fundamental side. And doon ko napansin na fundamentals doesn't have to be complicated. It can be as simple as just looking at a company. Let's say ngayon, si Intel, siya yung dominant sa microchips, 'di ba? Dati ever since. Tapos ngayon natatalo na siya ni AMD. Yan yung kalaban niya with their Ryzen microchips. So kung gamer ka, alam mo to, na dahan-dahan si Intel nadudurog, tapos nagka-catch up yung competitor niya with more powerful, more efficient microchips. So, dun pa lang, mayroon ka ng product na nag-qualify. Tapos, nag-breakout yung stocks, all-time high, tapos high volume. Ito yung mga criteria na hina-highlight ni William O'Neill sa libro na to. So, technicals naman, hindi siya sobrang complicated yung technicals na binigay niya. More of
Mga simple lang na trend filters. So, gumagamit siya ng mga 20, 50 day or weekly na moving average. Tapos, mga breakout patterns, volume breakouts. Tinitignan niya rin yung mga retest and yung mga super trends. Nag-hold talaga yan above your moving averages. Sobrang simple lang. Pinapakita niya rin doon yung mga big moves. Minsan, nagte-trend yan from 6 months to 2 years. Doon nabubuo yung super trend pag nakita mo. And napaka-importante dahil itong librong to, yung una kong hina-highlight parate kasi dito niya rin binigyan ng importance yung risk management. Hindi pa sobrang complex ng risk management niya dito, pero sinasabi niya lang, huwag ka mag-all in, divide mo yung portfolio mo. Tapos kapag yung trade mo nag-below na yan ng nagkaroon ka ng loss na 8% or higher, ibig sabihin may mali na. So pwedeng mag-cut ka na muna or mag-trim ka na muna. And that fact, that theory, that concept saved me from tons of mistakes back then. Dahil hindi ako naka-all in nung maliit pa yung portfolio ko, well distributed. Kapag may mali ako, okay lang. Cut loss kung mali. Tapos lipat na naman. So na-balance out yung approach ko. Para siyang balance ng portfolio management and trading. Tapos dito ko natanim rin na hindi ka dapat boy all in, 'di ba? So, napakagandang libro. I mean, kahit basahin ko to ngayon, I'm sure makakatulong pa rin sa akin to. And kung balak mo mag-trade ng global markets, sobrang malaking tulong tong How to Make Money in Stocks by William O'Neill. So, next book, ito naman, hindi siya technical book, pero kinikwento niya yung buhay ng isa sa mga pinaka-remarkable traders nung unang kapanahunan. So, this is the Reminiscences of a Stock Market Operator. Yan. Ito yung kwento ng buhay ni Jesse Livermore. Sino ba si Jesse Livermore? Isa siya sa mga greatest speculators. And actually, tragic yung nangyari sa kanya. Namatay siya at his life, parang nag-suicide yata. And then, na-wipe out yung account niya. So, he lost tons of money at the end. But he made tons of good trades as well. Napalaki niya to millions yung pera niya at that early point in time, no? Wala pang mga computer masyado nung time na yun. So, bakit importante itong librong to? It's not about what happened to the author at the end. It's about his journey and lessons na na-discover niya and mistakes na shinare niya dun sa journey niya. So, pinakita niya dito na isa sa mga pinakatumatak na lessons, yung sabi niya, it's not in the day-to-day market movements that will make you rich. It's being right and sitting tight that will make you big money in this game. So, hindi ibig sabihin nun na mag long-term investment ka tapos hawakan mo lang yung mga talo mong stocks. Hindi ganun. Yung pinupoint niya is kapag may nasakyan kang tamang pivot point or breakout point dun sa stock, kunyari, ito yung major milestone, nag-breakout, let's say, 5-year breakout, all-time high, high volume, tapos may company news or development na game changer talaga. Pag nasakyan mo ng tama yun, yung malakas na stock, chances are, the market will continue on its trend kung legit yung reason, and as long as the trend is intact, dapat nandun ka lang doon sa trade. So, ilang beses niya pinakita dito na wag ka dapat atat. Kasi marami siyang trades na pinakita, tama na siya, binenta niya after 2 points, after gumalaw ng konti, 3%, 7%, 10%, only to find out that the stock moved into 50% or times 2, times 3, and more, na talagang na-build niya yung wealth niya. And nung natutunan niya yung lesson na yun, the ability to be right and not to be impulsive, not to be swayed by the day-to-day movement, as long as intact yung system niya, yung trend intact pa rin, walang mali dun sa stock, then hawak lang siya, chill lang. So, ang laking impact ng libro na to sa akin. Walang mga indicators yan. Pero kung inaral mo yung logic nung sinasabi niya, yung philosophical perspective nung libro, basically sinasabi niya is it's not about pagiging scalper or chupitero. Kung magaling ka doon, walang problema, no? Pero sinasabi niya dito na yung money talaga na malalaki, yung wealth creators, is being right and riding super plays or super trends na hahawakan mo lang talaga as long as tama ka dun sa unang entry mo. Tapos, same with William O'Neill kasi sobrang iteration niya sa cutting losses.
So, ayun, pinapakita niya, nung mga times na hindi niya na-admit yung mali niya, dun siya na-wipe out, na loss niya yung mga fortune niya and everything. Pero yung mga times na in the zone siya nagtitrade, sobrang tight yung mga stops niya na kapag mali siya, let's say, down 5% or something, down ilang points yung position niya. Kapag, kunyari, bumili siya breakout 100, tapos nag-close 94, ibig sabihin hindi nag-sustain yung binibili niyang thesis na, uy, may momentum dito or may follow-through. So, pag ganun, mag-out na siya. So, nandun rin yung concept na if you're correct, if the market is in the correct direction, dapat tutuloy yan. Otherwise, dapat may protection ka. And pinakita niya rin dito, kaya siya nawasak sa huli, is yun, over-leverage, all-in siya, hindi niya sinunod yung mga risk management niya or nakinig siya sa tips. And as a new trader, ito yung sa akin ito yung nag-enlighten sa akin sa realidad na pag pinattern mo yung kahit historical book na to, matagal na siya, pag pinattern mo to in real life today, yung mga characters and scenarios sa libro na to is mapapattern mo to what's happening even today. So, yun, important pa rin yung riding the trends, finding the right direction, risk management, not being lured by tips, hype, mga ganyan, being independently thinking on your own. So yun, napaka-solid na libro na to. And I hope mabasa nyo rin, no? So, ito naman, itong next na libro, series to ng mga libro. And maganda siya, casual read siya, perfect siya kung ayaw mo ng mga heavy masyado na babasahin. Pero yung lessons niya, mabigat talaga. Light read, madali basahin, pero importante yung mga lessons. So, this book is The Stock Market Wizard series by Jack Schwager. Yan. So, maraming parte yan. May Market Wizards 1, may The New Market Wizards, may Stock Market Wizards, may Hedge Fund Market Wizards. Dami. Halos 4 na, 5 na yata yung series na yun. And lahat yun nabasa ko. So, ano bang sinasabi niya sa book series na to? Ang kinaganda dito sa Market Wizards is ini-interview niya basically yung top traders sa buong mundo. So, if naghahanap ka ng 'di ba yung kadalasan tanong ng beginner, sir, pa-mentor po, or sir, kailangan ko ba ng mentor? Itong libro yung sasagot sa tanong mo. Kasi dito, ginather niya na yung mga pinaka-best sa buong mundo. Makikita mo kung paano sila mag-isip. Yung iba nag-share ng strategies or a glimpse of their strategies. And kung mabilis ka mag-pick up ng clues, makikita mo kaagad na okay, itong si William O'Neill, pati yung kasama niya, okay, talagang super stocks or big trends yung hinahabol nila, and napaka-importante pala ng fundamental filters sa paghahanap ng mga super trending companies. Parang ganun. Sasabihin niya lang in one point, hindi ka niya bebebabyhin na parang ilalatag niya sa'yo yung step by step, hindi ganun. Pero kung mabilis mo ma-pick up yun, ikaw na bahala mag-backtest. So, dun, ang ganda nung librong to kasi dito yung patunay na walang isang strategy na parating gumagana sa market. Walang isang strategy na tama parate. So, it tells us that the strategies would really depend on you. Merong ibang traders nag-short lang, merong ibang traders super long-term mag-isip, merong ibang traders macroeconomy yung fino-focus, mga currencies, meron naman iba mga stocks. So, iba-ibang estilo pero lahat sila super performers. Yun ang maganda. And pag tinignan mo kung ano yung common sa kanila is, first, they have found their edge. So, ito yung mga rules nila na back-tested talaga or well thought of, na pag in-apply mo sa market over a long period of time, nagbibigyan ka ng consistent returns. Pangalawa, they do risk management. As boring as it sounds, yung common sa lahat ng mga traders na to, because they're managing millions or hundreds of millions or billions, lahat ng core nila as a fund manager or trader is risk management. So, may good edge ka, may risk management ka, dun pa lang buhay ka na halos. Then lastly is the discipline to execute. Syempre, susundan mo yung system mo. Minsan pinapakita rin nila kailan mo dapat i-override yung system mo. May mga ganun kwento rin, pero most of the time they're very consistent with executing their plan, their strategy. And then at the same time, discipline in the sense that these people, yung mga nakita mo sa tuktok, they're confident but very humble in terms of learning.
So, maraming instances dito na yung dating strategy nila, change nila at a certain point in time. So, never ka nasa stock. And I think that's an important thing in the market. Hindi to masu-shortcut na, kunyari, tinuruan kita ng kung anumang strategy ko for the past 5 years. The journey doesn't end there, diba? Kasi the market will change, the market will adapt to that strategy, and it's up to you how you can adapt better. Paano mo matatalo pa yung dating strategy mo? Or ano yung mga weak points noon? Ano yung mas may improve mo? So, napakalupit. Nung college ko pa to binasa. Actually, yung tatlong yun, How to Make Money, Reminiscences, pati ito, yun yung top 3 ko. College pa lang, binasa ko na to instead na academic books. Ito yung mga kasama ko sa pagtulog, paggising, pagkain. And it helped me a lot in putting me in the right direction. So, I don't have necessarily the mentors when I started. Wala pa masyadong mga nag-share nung time na yon. Tapos sa Philippines, unti lang rin naman yung matitingalaan mo na parang high-level fund manager or trader talaga na out there sharing their experiences, 'di ba? So, itong mga libro na to, it allowed me to learn from the global authors or stories of global traders. So, yun na yung naging mentor ko. So, I'll just continue on. Next book is ito, sobrang importante niya. Ito, mas seryoso na. Trading in the Zone by Mark Douglas. Yan. So, sa lahat na nabasa ko, ito yung siguro, pag tapos ka na sa pag-isip ng strategy mo, naranasan mo nang mag-trade talaga for 6 months to 1 year, tapos na naramdaman mo na yung mga masakit na bagay, yung pag natalo ka, or pag na-FOMO ka, or na-miss out mo yung mga super moves, itong libro na to, yung sasagot sa mga problema mo. In my case, ganun yung nangyari. So, share ko lang, when I was in my 1 year plus or pang second year ko sa market. So, nag 7 digits na import ko. May time naka-all-in ako sa market. Hindi lang isang stock, no? Nakakalat. Biglang nag-crash 2013. Parang down 5%, 6% in one day. Napaaga yung banat ko. Fully exposed yung portfolio ko. So, natalo ako. That was my first 6-digit loss as a 21, 22-year-old. And masakit, para kang stunned, 'di ba? Kasi bata ka, you're not trained to experience those kinds of things, right? Those kinds of scenarios. So, sinunod ko yung plano ko. Pag 8% downside or 10% loss, cut, all cash ako. But then, inanalyze ko parang, pucha, sakit nun ah. Dapat di na maulit sa akin yun. So, paano ko kaya masosolve yung challenge na yun? So, simple lang. Search ka ulit. What's the best way to manage your losses or best books that can help you understand the market movements or yung mga volatility probabilities of the market, books that can help you handle the downsides or the psychology of managing downsides. So doon lumabas yung Trading in the Zone. So yung usual challenge ng mga traders is not all of us are trained to understand how the market works and how we're gonna pattern our mindset, our psychology, and our behaviors to the market. So dito ko unang nag-grasp yung concept na lahat pala sa trading or sa stocks or sa investing or even sa business, it's all about probabilities. Pag pag school, kung high achiever ka, sanay ka na tama ka parati. Bihira ka magkamali. And mahirap yung mindset na yun pag nakadala mo sa trading kasi sa market, kahit gaano ka kagaling, malaki yung chance na makaka-encounter ka ng downsides or mistakes or the market will move against you, stuff like that. So, ito si Trading in the Zone, tinuro niya sa akin na everything is just a probability. Once you've backtested your system, alam mo na yung edge mo, alam mo na yung probabilities na ina-expect mo sa market, then you have to prepare for both the upside probabilities and the downside probabilities. So dun ko mas na-appreciate na pag nag-trade ka, dapat alam mo na kaagad yung pinaka-worst na mangyari sa'yo. So example, bumili ako 1M sa isang stock. Tapos ang cut loss point ko 8%. So 80,000 pag natalo ako. Yung 80,000 na yun, nasa utak ko na siya. Dapat in-account ko na siya. In my risk management, in my sizing, in the way I execute on the stock, and in my brain, in my psychology. So, if in case na nagkamali ako, tanggap ko na siya.
na-account ko na okay, yung 80,000 na yon, maliit lang siya sa overall portfolio ko. It's just a probability. If I make that mistake, that's part of the process of finding the next stock and letting my edge roll out on a statistical time frame, letting the probabilities of the market go on. So medyo malalim siya, nandun yung probabilistic nature, understanding of yourself, yung beliefs mo. And speaking of beliefs, mahaba to. Kung may 30 minutes tong video na to, baka maubos tayo sa psychological discussion. Pero dito niya sinasabi na ano ba nagpapagalaw sa market, 'di ba? Kasi minsan akala natin the more indicators that we use, the better. Or the more information that we put out on the trade, the better. Or niisip natin like the government is the reason why the market is going up or down. Parang ang dami nating variables na kino-connect do sa resulta ng trade. Pero at the end of it, wala namang walang bearing. Kasi at the end of it, regardless kung ano pa yung catalyst or ano pa yung reason, yung statistical edge mo lang dapat yung iniisip mo. So kung yung hit rate ko, let's say 45%. So sa 10 trade, 4.5 trades yung tatama doon, 'di ba? So dapat yung risks ko maliliit. So let's say 3% lang per stock yung cut loss ko or 5%. So nakakat ko 'yan sa 10 play. Pero kung tumama ako, yung upside ko 20% or 30% on average. Pag ganun, panalo ka, layo ng risk reward mo. So pinag-connect niya yung risk management, yung psychology, paano mo ba intindihin yung probabilities ng market, and then how do you pattern your belief system and your strategy para mabuo yung execution mo to connect to your day-to-day execution. So napakalalim ng libro. I'm not sure if I was able to give justice to it in this short summary. And sobrang boring niya rin. Nakakatawa. Kasi para kang may kausap na psychologist talaga. Psychologist yung nagsulat eh. Tapos, gabi-gabi, lalim na mga sinasabi. Parang parang abstract concepts yung some part of the books. Very deep. Philosophical in nature. Pero, isa sa mga pinaka nakatulong sa akin as a trader. And marami na ring traders yung nakabasa nito, and I'm sure natulungan rin sila. So kung nagkaka-challenge ka sa paano ba pag nawiwipso ka parate, paano ka mag-handle ng mga downside, paano mo kontrolin yung emotions mo, ito yung libro na masasuggest ko para sa inyo. Marami pa akong gustong trading books, pero ito lang muna, parang these books are enough to give you a good foundation. So the next book, kung mapapansin nyo, yung first 4 books na sinabi ko, hindi siya sobrang technical in nature. Hindi siya yung parang about indicators or specific strategies. Yung how to make money in stocks, about a certain strategy siya, no? Pero hindi siya yung sobrang technical about indicators, about yung mga ano bang setting ng mga MACD mo or something. Hindi siya ganun ka specific. So bakit inuna ko yung mga libro na hindi naman sobra specific sa indicators? Kasi para sa akin, kapag naintindihan mo na kung ano yung importante sa stock, sa trading, kapag naintindihan mo na yung philosophical nature niya, ba't ba ganito yung mga bagay-bagay, how does these strategies work, ano yung mindset behind them, bakit ito yung pinili nilang approach, madali na lang hanapin kung ano yung mga technical components ng isang strategy. So in terms of ranking the importance of the books, mas okay sa akin na ilatag muna yung direction, yung philosophical or yung direction mo as an investor or trader, rather than just give you a set of rules. Kasi yung mga rules, mga indicator setting, latag ko lang isang papel sa inyo in 10 pages, tapos na yun naintindihan nyo na yung system, diba? Pero kung hindi nyo naman naintindihan bakit ganun mag-isip yung system or yung trader, wala rin, hindi nyo siya ma-execute, diba? So trading requires a deeper understanding, not just looking on the surface numbers or settings. So when it comes to technical analysis books, ito siya. So, pag tinignan nyo, teka lang, nag-glare yung light. So, technical analysis, the complete resource for financial market technicians. Yan. So, mas-search yan. By Charles, ano pangalan na ito? Yan.
Charles Kirkpatrick and Julie Dahlquist, mga CMT. So kaya ko yata na-encounter to librong to nung nagre-review ako as CMT. So ayun, di ko pa tapos kasi na-busy na sa Investagrams. Pero marami rin ako natutunan. So ito naman, kung gusto mong aralin yung mga technical patterns, mga basic indicators, yung mga iba-ibang mga indicators, bakit sila nabuo, ano ba yung statistical components nila, ano yung mga iba-ibang patterns, nandito na yun. So, pag technicals kasi, hindi naman siya na-encompass ng isang libro lang. Kasi yung technicals, very lang siya, straightforward. Kunyari, gusto mo matutunan trend following indicator, search mo lang. Hindi lahat tama, 'di ba? Pero makikita mo ano ba yung mga top or most logical settings or ano yung mga commonly used. Ganyan. Tapos mapagkukumpara mo kung ano yung dapat mong gamitin, ano yung pwede mo pang i-edit sa mga to. So, sa technical books, hindi sobrang impactful sa journey ko. Kasi nandyan lang sila eh. So, maybe it's just me. Kasi ako, kapag nakuha ko na yung essence ng sinasabi nung magaling na trader, ako na bahala buuin yung sarili kong strategy from that. So, pag sinabi mong trend follower ka or quantitative trader ka or fundamental ka na naghahanap ng growth, then kunin mo lang yung pieces na yun, tapos ikaw na yung mag-research, di ba? Parang vine-verify mo pa rin yung sinasabi ng libro. So, ayun, so wala akong masyado masabi dito. It's just a good foundation on technical analysis. Tapos, bahala ka na kung ano yung nag-fit dun sa strategy na bubuuin mo, no? Titignan mo lang yung use case nung kada indicator or pattern. Alright? Next, ito hindi masyado uso to. Hindi ko rin alam paano ko natagpuan tong librong to eh. Medyo nawala na nga yung cover niya. Pero ito yung title. The Universal Principles of Successful Trading. Yan. So, napulot ko lang to kasi habit ko, lagi akong dumadaan sa mga bookstore, fully booked, ganyan. Lalo na nung wala pang lockdown. So, tambayan ko yan. Naghanap lang ako ano yung pwede ko matutunan na bago. Tapos, nakita ko to, naspatan ko lang, na-browse ko, tapos mukhang maganda. So, yun, kaya ako binili. Ang sinasabi niya basically is, pinapakita niya, ano ba talaga yung nagbibigay sa'yo ng edge as a trader? Does more indicators give you a better edge? Or does predicting the price give you a better edge? Or ano ba? Does complex indicators give you a better edge? Or does counting the waves give you a better edge using magical numbers? So, binaktest niya yung iba-ibang mga philosophy, mga approach sa market. And dun ko nakita na kaya ganito yung yung approach ko. Makikita nyo, pag nag-charts ako, nagsasalita ako, sobrang simple. Wala ako masyadong mga pinapakomplika na the indicator needs to be perfectly aligned with the super magical number. Parang ganyan, di ba? Sobrang simple lang sinasabi ko. Malakas ba o mahina? Nasa support ba or hindi? So, part of that, nakuha ko to dito sa libro na to. Kasi, dun niya pinakita na yung numbers, yung edge mo, doesn't necessarily come from complexity. And if you really understand the complex theories, magagawa mo siya into a simple sense. And na-confirm ko 'yan sa iba ko pang mga nabasa na mga trading journeys na yung mga magagaling na iba complex yung nila, yung talent nila, yung skill nila, pero they've translated that complexity into simplicity. So kaya rin yung strategy ko over the years, mas trim down ko. Instead na pagmukain kong napaka-colorful niya, ng daming mga sinasabi or ginagamit na mga magical indicators or numbers, sinimplify ko siya. To the point na kung gugustuhin ko nga, kaya ko i-systematize yung strategy ko na baka price and volume lang eh. Wala nang mga indicator. Guide lang talaga sila. So, nabigay niya sa akin yung perspective na yun. And then, good review na rin sa risk management. What does it really take to win as a trader? So, para siyang may halong deep dive on how trading works, and then may interviews rin may mga sample traders din na nagpakita ng mga malalakas na traders yung may matitinding mga edge and performances. So yun, malupit. Okay, so medyo
I hope na nagustuhan nyo tong video na to, no? Dami na nating na-cover. So that's the sixth book. So i-end natin sa lucky number 7. So ito bonus book. Nung bago ako magsimula sa industriya, una ako napasok doon sa Macquarie. Nagkaroon ako ng internship. So serendipity lang talaga kasi hindi naman ako finance student, corporate management ako. Nagkataon lang na sa last internship ko, eto, nagpakita yung opportunity na yun. So I'm so grateful that it allowed me to discover the stock market. Pero wala akong kaalam-alam. Pagpasok ko, ano ba tong stock market na to? Wala akong alam sa mga numbers, di ako mathematician, di rin ako magaling sa finance or whatever. So, naghanap agad ako ng guidebook. Ito, nakakatawa tong librong to. Ito siguro yung first talaga na investing book ko. Ito, How to Invest Alpha Teach Yourself in Investing in 24 Hours. So napaka-basics lang. Parang tinuturo niya yung definition sa markets, how does the market works, yung mga compounding growth, yung mga ganun, mga economic terms, mga basics talaga. So it's a good refresher din. And yun, so niliteral ko siya eh. Binili ko siya 24 hours or 2 days before my first day in the internship. So trinay ko talaga basahin at aralin in 24 hours. At the end, ang hirap pa rin. So sobrang konti pa lang yung idea ko pagpasok ko. But noong una, kala ko complex yung stocks. Pero parang laro lang talaga na mas seryoso. Kumbaga, pag di mo sineryoso yan, mababawasan yung sa laro kasi pwede mo i-reset eh. Sa video games, di ba? Wala ka namang bearing eh. Kasi pag natalo ka, okay, on-off mo lang, laban ka ulit, di ba? Pag sa stocks, pag natalo ka, yung pera mo, limitado lang yan, di ba? Yung oras mo, limitado lang. Yung psychological capacity mo to operate, limitado lang rin. So, yun yung challenge niya, yung gravity niya. So, yung libro na to, nakatulong sa akin mabigyan ako ng introduction and pwede nyo rin siya i-check. So, ayun. I hope na nagustuhan nyo yung mga book suggestions ko and yung quick review na ginawa ko sa kada libro. I hope that I made these books justice. So, ito talaga yung mga nakatulong sa development ko as a trader. Yan yung mga yan. And yung mga pinakita ko kanina, I'm very grateful to these authors. Kaya kung may nakikita kayo mga tao na nag-e-effort, i-share talaga yung authentic knowledge nila na based sa experiences nila, and alam nyo yung pinag-isipan talaga or galing sa puso nila, suportahan nyo, diba? So, yun na lang yung investment natin na, okay, yung mga presyo pa yata to, ayan, kunyari ito, example, 748, yan. Diba, 748. Bakit? Pwede mo naman bilhin, pwede mo naman kunin yan na libre, piratahin mo. Pero, kung tinitake responsibility mo yung journey mo, itong mga librong to, ito yung biggest investment na nagawa ko. Ganun ko siya tinitingnan. And collection na rin. Kumbaga, over the years. Kasi mula college, di ba? Dati, nanghihiram lang ako ng libro sa library. Wala pa akong budget pambili. So, buti itong mga librong to, yung sila How to Make Money, sila Reminiscences, nasa library ng school namin. So, doon ako nakatambay. Tuwan-tuwa ako. Sabi ko, pucha, solid to ah. Hindi ko na inaral yung mga homework ko. So, yun, pwede mo naman kunin libre kung nagtitipid ka. Pero as you grow, kung nagpo-profit ka na, kung may constant income ka naman, covered mo na yung mga pagkain mo, yung security ng pamilya mo, mag-invest ka sa books. Because for me, ito, example, 300 na libro, mahigit yun nabili ko. So, 300,000, 400,000, it doesn't matter because yung 1,000 na na-spend ko sa isang libro, yung ibang books na to, kunyari, yung pinakita kong 7 libro today, 7,000. Yung 7,000 na nagastos ko sa mga libro na to, yung returns nun is millions. So, kung titignan mo na risk-reward perspective, 'di ba? Sobrang worth it nung investment na yun. But at the end of the day, it's not about just absorbing the books, 'di ba? Kasi learning method lang 'yan eh. Hindi naman tayo fanboy ng libro na ito na yung pinaka ultimate secret, 'di ba? Isang method lang 'yan. Pwedeng sa internet nga, sobrang comprehensive na ngayon, pwedeng sa YouTube,
pwedeng sa mga kung ano-ano pang online learning. Ang daming mga format. Format lang rin tong libro. Format of learning. At the end of the day, what's important is how you absorb the knowledge from the books, how you translate it into your own interpretation, to your own practice, into your own interpretation, into your own personality, paano mo siya ina-apply doon, and then how you execute it in the real world, in the stock market, in the business world, and then cycle yan. Pagka-execute mo, doon mo makikita, okay, para sa akin to, or okay, may weakness pala tong strategy na to. So it's a constant process na pag nakita mo naman yung mga bagay na dapat improve, babalik ka na naman sa research portion, sa learning portion, and then practice na naman, tapos reflection na naman, tapos paulit-ulit yun. So, masasayang yung knowledge kung wala kang execution. Kung di ka independent, gumalaw, kung di ka determinado, masipag, di malakas yung work ethic mo, masasayang lahat ng theories, di ba? Pero, if talagang desidido ka sa isang larangan, mapa-basketball, mapapagtayo ng sarili mong business, gusto mong gumaling as one of the best traders in the Philippines or in the world, you're gonna act on it. Itong mga libro, itong YouTube video na pinapanood nyo, these are just tools and guidance. At the end of the day, it's up to you to practice and execute and constantly improve. So I hope nagustuhan nyo tong video na to. Kita-kits ulit sa mga susunod. Kung natripan nyo siya, share nyo sa mga kaibigan yung investor, traders, o mga nagbabalak palang matuto. Pwede nyong sundan tong guide na to. And kung gusto nyo pang matuto ng mga comprehensive stock market lessons and investing lessons, join the Investa University. I'll put the details below. You can just click on the link. Libreng program lang ito sa mga gusto matuto ng stock market. It's gonna start on August 5. And it's going to be a comprehensive 2 to 3 month program. We're going to put our hearts onto it. We're very excited so that mas marami pa sa mga kapwa Pilipino natin ang matuto sa stocks. So yun lang. Kita-kits ulit sa mga susunod.